sa. Diyan man na may nawag man. Ay, sa araw na. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Ayan, welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan. Shout out po sa first viewer na ko. God bless po sa inyo. First viewer ha, ayan. Next time top 10 na siya. So, first viewer, love you guys. So, may buntag sir. Unsa to? Unsa ganit pamati karon? Unsa naman lang. Kamay na lang kayong butod. Butod na lang. Pero dili buwan kanang gutom, busog ana. Okay naman siya, wala. Hindi ko itong abdos, wala na. Butod na lang. Butod na lang. Sa paminam sa lawas, likod. Mga kalawasan. Okay na. Okay na. Okay na lang, hawak. Hawak na lang. Hawak po do. Ha? Tanaw na dito. Tanaw tayo. Usip ko daw. Ini siya, balik ko mga anak-anak. Muna gato na mo kahapon. Ay. Nilay may signal. Sige. So, nasa sir dere ato ang tabangan, no? Libalik man sa maning kamot ng iyang gipamati nga nakoy nakita dati. So, ato tabangan. Karon gamay na lang, no? Ikaduhang balik niya, gamay na lang. No, mga butod-butod gamay, sakit likod gamay, may na lang atis na ginagmay na lang, no? Siyempre tanan nga moduol sa kuha, manikamot ang mamaayo, no? Butod sa moduol sa manikamot, siyempre inabanad sa pag-ampo sa Ginoo. No, pwede go atay Ginoo. No, sige lang tag pangayo, sige lang tag matabang, pero maninti. No, ana ra man na tabang, no, may lain mo tabang, no? Siyempre, saling nato tanan sa iya nang nikamot dito ang mamaayo, no? Siyempre, shoutout ako ang mga suki diri sa Digo City, Davao del Sur, mga suki ako sa Hilot. Nganaan karon ako ang subscriber na hello sa inyo, God bless po. Ayan po, shout out din po nako ako ang viewers outside of the Philippines or my top 10, top 12 countries viewers. Ayan, top 12 na siya, no, identified by YT. Ayan, so shout out Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, number 1 ako salamatan ang Pilipinas. Maraming salamat, number 1 ang Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Ayan, sa mga nag-shoutout ako sa Tugigaraw. Ayan, taga Paranaque. Ayan, shoutout sa inyo ha. Napoy nag-shoutout na ko, taga Tondo. Nagkatag-katag naman ko. Watching, sila na-shoutout. Pwede ba na kung ano. Buta man nila ilang address. So, medyo ko yung naalabot na ko dito. No, ginapansin nila. Bisaya, biya. No? So, ang lihok na lang tanawon bro salida ba ano tag ininsik insik man salida bro action na lang ano na lang no so shout out po sa inyo ha taga Tondo ayan of course sa mga viewers nako regular viewers subscribers maraming salamat no sa mga nagka-comment maraming salamat sa mga nagutana sa location nako ayan address location nako tag-asa ko Barangay Sunuan, First Ram Street, Rabina Compound, Purok Manga, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan, taga Mindanao po. Ayan, Digo City, Mindanao. Ayan, so kung ganaan po ka mag-friend sa kuha doon na Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o kang Eric Hilot ang traditional. So, nako'y bago ron nga Facebook, bago lang, akong ipasok ng isa, Eric Hilot ang tinakda. Ayan po. So, yan po. So, kung karoon lang po ka nakakita ng video, please po subscribe, i-click lang notification bell para updated ka sa kung ginahilog mo takadlaw. Comment, like, and share. No? Pinakanindot guys kung mag-share ta. Kaya masaya to atong mga friends na to, mga relatives, kung kinsa man anong nangilangan ng aning traditional ngilot. No? Ano lang. So, daghan po tang matabangan po sa to memo. So, ayun, maghilot ako guys. So, shout out sa taga Rojas Extension, Digo City. Hello sa mga taga Rojas Extension. No, daghan kay customer, hapit na ako mahorot yung kanto-kanto sa mga digos lang, no? Ayan. So, maghilot ako. Love you guys. Please po subscribe my channel. Love you guys. So, ayan guys, magsugo na jugog hilot. So,
Please po, pangayon ako na yung mga subscribe po. Please po subscribe na. Share na lang po na mas nindot ko makaseta. Love you guys. Tumatan ako na ng liguan. Oo, sabatan. Kuan ano ulo production. Itahin ko niya ulo. Sang Agtang, ano kaya kuan man na. produgay na. Padudo eh. Kaya kuan man na sa motor no. May dasmag. Bulan. So, bulan. Bulan na. So, okay naman ka. Okay. Padumana. Kuan padumana itahin. Kitang umuulan na ko. Oo. Kaya umano kuan. Nana ka YouTube boss no? Wala pa Nag-YouTube ka o nagkuhan lang? Facebook lang. Facebook. Start ko na Facebook. Nindot mo na mo ha. Panguhan. Start lang ba? Bro, kuhan mo na sa, pero naka-page na. Oh, naka-page lang. I-kuhan ako akong Facebook. Di-page ni mo. Professional. Ano? Para kung bisa natin yung mga tagstyle. O, kwarta mo na. Ibalan. Ang isa na ko, bago rin ko na to ang kuhan ako, vlogger na kuhan ba? Maghimo niyang page ang isa. Ano yung mga kung mag-page naman ako? Asa. Mga kilos mga Facebook. Ang katong traditional. Oo, kato. Pero katong isa, nakoy bago rin niya. Pwede klaro kang kuhan. Sige lang na, si Hana na magkitrabaho ko na na eh. Sa YouTube lang data ko kitrabaho ko na eh. Sige. Kuhan dyan siya ba? Trabaho dyan bitaw. Oo. Dili yun siya nga, dula-dula na lang na. Lumabot pa na akong tulpig. Gawat rambahan ko. Bakit? Mohon. Mabot ra na. Ngayon. Okay, pamitin. Indot ka rin. Ito ano. Gwapo. Layo kayo eh. Kasi sa kuan yun, mismo sa tanaw. Bukid. Ang bukid. Oo na. Ang matanaw nasa ubos. Oo. Na bukid na. Na akong i-video. Bintod na. Buntod yun. Na bukid na. Ang anak ko. Kaya puno niya. Ako ano. Kilo. Oo. Hindi ito yung tagapangalan. Mikey. Kung doon at meeting na yun. Gwapo kang yun ba? Hanggang kami anak. Gapo. Wala ka nakabasa. Tumudo na ikaw din mo. Pas mo. Hindi sabi para sa ati ko nga. Hindi ba ito? Hindi. Kung maligo bitaw. Oo. Kung naligo ka rin, ano? Ano kung din ang pinabasa ka rin? Ano? Pwede nga kuwan. Dito man ako nagipalit. Ano ay?
Dito na sa ibagos buntod. Oo. Sakka galay ka. Ay na yan, danan. Dahil hagdan na pa siya sa babaw. Dito tayo na. Ay, naghilot pa siya nung Boss, ako to kapatagan, boss. Ay, kato ah. Wala to tapos ha. nasa niya. Tungkol sa niya ang babaw. Ato sa ko sa upariti ka dali. Ah, sige, sige. Napatagan, nagyo, tayo. Matanggan to. Nagyo yung testimony. Ha? Nagyo yung testimony mo sa pamilya sila. Ang tao makatulong sa silay sa mga balik mo. Ano na siya, ano siya. Balik na siya. Ikaw din. Silain na ako na ako. Balik na siya. Balik na siya. Napagani oh. No? Luto pa gyapon. Muni panungod. Punot sa kadlawon. Ano ang maging kuan ako na tugtog sila. Ito na oras mo ulit. Kayangan mo ito sa bali-bali. Ito lang gud natin tayo manghilot. Bagay na amo kita. Hindi lang gud. Alang mapanuhotan. Minsan wala sa siya mo ulit. Una. Pinakakuyo nga panuhot. Singot sa kadlawon. Kaysa singot sa kadlawon. Sinton magkadlawon. Ito, ito pa na mo. Wala ka tiglaw. Ang tingkong ka. Kit? Ha? Kit? Sikikon, maging panuhot. Sabi ko pa ito pa rin nag-iir. Ugma. Hindi ako paadlaw. Bantay kong numuyo kung doon na ang iraha. Yan. Ah, naman. Pero di kayo daghan. Yes, yun yun. Kaya ayun na. Iban si mother. Si Tinta na tayo dad. Ano?
Ay, ito na tuyo. Okay. Matanaw. Dila mo kulong-kulong sa iko. Pero Oh. Kung ano ba, may hangin tulog ba? Oo, hot na. hindi ganun panahot ba? Hot na ito. Yan. Pag magaluin, tugtog. Adlaw na kung tugtog kayo. Tugtog adlaw. Mangita ka. Mangita ka. Dito. Asa siya? Balay. Bakit hindi mo hanap sa pang-auran? Sakay. Balay oh, lagyo kayo. Gating-gating kita. Guwapo ito yun. Walang pag-enjoy. Hindi ka magmahaya anak sa sunod. 20 ang entrance. Ang 20? 20 nya ang bata walay bayad. Tagkong may bayaran. Oh, bukid do. Sila may bayar na din ang sanitang sa kayo. Nindot na kay sa kanan kay dili ka magastuan. Nakasirbi. Kura-kura oh. Asa ka? Gani. Banda ka doon. Mami, ano? Ganan mga nang eh. Yan. Kuya, sa Hindi ka ba din hindi ba siya nga? Drop Andre. Asa lang. ato nana nanakaw na mi dila ati dagit tao sa ubos ay mag-apag. Yun no?
Nagitinig da. Sino yan? Dot kayo. Ako eh. Hindi ko mahal. Susunod gud ning mamang dada ay ni mami dira. Susunod ni mami dira. Ay nagpa-picture ko. Nagpa-picture si mami. Hindi ko mahal. Ang galing. Ito ako ni sunod o. Na ikaw na. Hindi alam. Ito ko kita anak ba da? Ano mo sa ganun? Kaya wala ko kita anak. Ano mo, kabalo mo na tayo. Anda sa makanaw. Okay. Ito mo na ang dianan sa pintado. Taas kita no. Ano? Ini kakak yan. Ito. Walang Itong utong yung sa kinanay. Isakan din sa kanang makaan din. Kaya din sa kuan. Mga sa mama mo ito single. Hindi lang sila mo. Kung sasakyan mo. Ikam ako ikam. Pwede pedika, pwede kuhan motor, pwede kutsi, pwede multicab. Daghan mo din ito yung kanang. Kanang multicam. Daghan mo. Kapit. Ay, yun yung pundado pagkakaroon ko. Ay, linot, hindi ilinaw. Sira ko o. Ito o. Buwan ko na ako din. Wala ko ito. Ito pa rin na. Wala kang balon. Ito kay may naniod to. Dito din naman lang. Tawag yun ni dada kumabang ba pa kung nato, madam. Hi, madam. Ano? Ay, as madam, oh. Asan din mo sa doon? Diba? Wala mo sa doon. Katot balay. Tulog. Ang apo. Wapo yung ato dito kinabang. So, kanang ginagawa sa apitan aulo na. Bukid. Ano pala ikuan bayan anak? Sige mo. Kamay, nag-entrance 20 pesos. Indot, ito mo muna ito. Namay mga lamisa. Kasi tutlunan na. Lagi. Ha? Kasi tutlunan. Layo eh. Gikan sa... Magdala mo service niyo ha? Oh, Ayaw. gikan kayo ni. Kuan. Dusin kapit mga to. Bisa ka doon? Ha? Bukat ko kayo. Ako ang dalan sa kanan ko. Itong, ano pa, transformer. Itong hilo ba? Mintas din na.
Ito naman, masulgan. Ano? Kakak Yolo. Kakak Yolo. Pakitonda ka. Ano? Ganito. Ganito. Ano ay? Yan. Nailisip. Muna nakita mo, boss. Oh, ano? Bawa na. Bugay kayo na. Muhawaat. Ano, istorya, igay mo ko. No, sigurado pa may permero. Ah. Bugay. Wala na akong mga istorya. Ako na yun ng ipitong kay. Di maayo, masirte istorya ni atong. Hindi. Duwat ka. Bali na din. Dan din na tayo sila. Ha? Isdan. Isgan. Dan eh. Sa una ang ginapon ko kumain sa kong papa. At sila magbibay di isdan. Ito lang. Kuan, basta magabi. At lukmit, tapos kusina. Nita kusinyo. Ay, mo ito siya iyang paano. Basta sirado ka na napupunta sa kwarto o border lock. Nadugay ang itong nagmakawa kay tagbawig tabang, sulod mo na niyo, katay. Magbawig ka ng bumit, sintos gana. Ding mabali na ding. Ayaw na ka mabali. Lingkuran man ako, dilim na ako naon. Lingkod. Gabiin mo lang, anak mo siya, anak sila, anak mo siya. Kaya, ang ganitanan, makuha na ko, anak daw ko. Nag-stable ang mga boulders, nagpatulog, mahagdok sila. Tapos sila kusina, di ba sa kanto, mahagdok sila. Siyan, nagagawa. Kasi surti, gusto na galing yung katay, kasi ano niya, alsa. Ito ni Tito. Ito ni mo. Gabiin ko na sila. Pugon. Kung tao nila ulit. 90 kapin pa na bata. Minti pa yung edada. Ada po na niya, pinti. Kami lawa.
wala na. Guys, Dahil ko nang hanggang. Paano nga bang six na po. Buhok ng tukana eh. Iyong may buhok. Ay, panudlay. Posiblay na naungat. Bakit away ron sa ka ito dali ito problema mo. Away. Gusto lang yung tubig na sa inyong ano, bakit ulan? Bakit ulan? Laway ka no? Pasada mo na. Itudlo lang yung one bitin. Ay, ditudlo Kaya niya. katong bitin, yung kanto. Abot ay. Abot mo siya ako. Dito lang sa pa. Ay, nari. Ano yung kanto, taga-power na.
Naligo ka sa kawang. Nagtuloy siya, butin lang to. Butin lang to. Ayan nga ta. Yan na? Lang pa niya na magpairing-iring, magpinditi, pairing-iro. Kaya sila. Ayan na nga. Ang daw cellphone ni Piamon, ni Piamon. Siya lang pindi ko, naghan siya ng maligo. Alam nila. Sabak siguro siya. Ikan sa mata na, layo atong dito na itong natuan eh. Layo dito Ilang na. ka kilometro ko ito, saka na bukit ah. Kana makita naman bukid mo, nang atuan mo. Na, Ako ko sila inabot ko. Ang motor ka, Mayra. Pero dagan mo mo kanin, daghan sa muting ka. Sabado to Bingo, kaya dagang mga dito. lang, ano ko porta na, kaya alam mo kami ikuan niya. Ay, kaya eh. No? Ilang lang, budgetan. Hilak na na. Natuwa mo na siya. Ano tulong? Ang kanto, kasi hila ka na. Nakatulog siya. Naligaw ka na. Ha? Naligaw ka na. Itanaw ganito. Ang anak din ang sundan. Siyaw. Ako dia wak-wak. Ini ibati anak niya po. Kuan, dito dili sa katulugon, nagpupatulo. Nanginan sa mga mo. Gusto ko sabot sa kuyapan. I-admit tayo na guna. Ikaw na nakuhambot siya. Ikaw. Sige sana nang manambalay, dito ulan na naman. Ngayon po na manambalay, ang ginautan ka. Bibili lang siya na ayon sa inyo, ha? Lima lagi po ka oras. Bibili ka ayon. Ano, bibili ka na siya.
Init siya. Kami mga gulay ko ang na siya. Masya kami dito. Sakit yun ah. Depende rin sa kuwan. Pag isang klaseng binuang. Ito ay sabi salamat sa inyo. Pero nakaayo sila. Hindi ko na kasiguro na siyang kakambal. Hindi ko na kasiguro na siyang kakambal. Hindi na kapagod ko. Yan, ay mga ito may sakit na nila. Wala, may kita sa inyo ko. Hindi kayo makita sa ospital. Pasmos kusog. Hindi ko na makita anak ko. Tagbang siya tambal na.